important po yung kita sa gulay malaki kaysa pasakan isang hektarya na gulayan mo kung hupan hindi ka yan ng limang hektarya na isang hektarya lang na gulayan uh, natutuwa tayo sapagat may isa naman tayong farmer na napasyalan natin dito ang kanyang napakalapad na ampalaya at yung farmer na to ay talagang 15 years na na nagtatanim ng, ng mga gulay iba't ibang Uh, Golay. So para mas lalo nating matutunan sa kanya, lalong-lalo na itong pagtatanim ng ampalaya. Kung ano yung kanyang mga style, strategy niya na ginagawa. Okay? So ipapakilala natin sa inyo si Kuya Tikboy Torres. Okay, Kuya Tikboy, isang mapagpalang araw sa iyo. Kumusta yung pagtatanim mo ng gulay? Pag-harvest mo ngayon? Okay, so ngayon, uh, Kuya Tikboy, handa ka na ba na ituro sa amin yung mga strategy mo sa pagtatanim ng ampalaya. Okay mga ka-farmer, ang uh, matututunan nyo sa, sa, kanya sa video na to ay una, yung distansya sa pagtatanim ng ampalaya. Pangalawa, yung kanyang mga abuno na ginagamit. Pangatlo, syempre, yung kanyang mga insecticide, mga pesticide na ginagamit. Paano niya ginawa yung trellis niya? Ano ba yung sukat ng kanyang mga trellis? At syempre yung pinakalas, uh, share niya rin sa atin yung kung magkano yung kanyang ginastos at magkano na ngayon yung kanyang hinaharbis sa kanyang ampalaya. O kaya tikboy, unahin muna natin. Ito po sa pagtatanim ninyo ng ampalaya. Mga anong ampalaya po itong tinanim ninyo? Ano lang po to Galaxy. Ito, Galaxy. Okay, Galaxy F1 po yun. Oh. F S West. Okay, dito naman po tayo. Kaya tikboy. Ay, yung layo po ng pagtatanim ninyo ng ampalaya dito ay? 1 meter na ang pagitan. Okay, mga ka-farmer. Isa-isa lang. 1 meter po ang kanyang pagtatanim ng ampalaya. At sabi pa ni Kuya Tikboy, isang buto lang. Ha? Mga ka-farmer, baka may nagatanim sa inyo ng dalawang buto. Yung dito ang practice po nila ay isang buto lang. Kuya Boy, bakit kailangan isang buto lang yung dapat na itanim? Kasi kung dalawin mo yan, gagawan sila sa abono. Baka huh? mag ma kung magandang lupa ma, lalo mag ano sila magagawan ba sa taba ng lupa at saka magkapal yung dahon niya amaga ng pisti oh, so in short dapat isa lang okay so yun mga farmer isa lang yung buto na ito, time natin so yung pagitan niya ay isang metro dito naman po yung layo ng, ng inyong trellis mula doon sa kabila na yan kapunta dito kuya tikboy kailangan mga 7 meters ganyang kalayo dapat yung Ganyan kalayo dapat yung trilis. Para nga hindi siya mag, mag matagal sila makabutan na yung lagway nila. Para hindi magkapal yung dahon ba. Kasi yung sobrang taba. Kapal ng ano nila. Yung piste dyan nagatago lang. Ibig nyo po sabihin, kung halimbawa ang ganito ka siya kalayo, titingnan natin mga farmers taas. Sa ito yung sinasabi ni Kuya Tikboy sa atin. Kasi yung, yung isang dulo, ayan, papunta dito sa gitna, at ito naman, yung sa kabila, dudugtong dito. So dito po sila magsasalubong. Lubang sa gitna. Mas maganda daw po na malay yung distansya ng inyong trellis para matagal sila magsalubong sa gitna. At kapag matagal magsalubong sa gitna, yung pisti na iwasan po. No? Naiwasan sa pagdami ng pisti. Okay, ayan mga ka-farmer. Alam na natin yung yung sukat, yung layo ng pagtatanim. Ngayon naman, Ah, uh, Kuya Tikboy, i-share mo naman sa amin yung ah, uh, paano naman po yung inyong uh, ginagamit na mga fertilizer. Paano kayo nag-apply ng fertilizer? Ah, uh, tubig. Tunawin yung abuno sa tubig. Tapos, bos mo lang sa palibot ng puno niya. Huwag mo lang tamaan yung puno niya kasi para baka ma So tutunawin tapos ibubuhos po diyan. O sa yun sa kilid lang. Kaya angat kahit, sa... kahit tagulan po ba? Kahit tagulan? So, kung tagulan naman, nga sige-sige na yung ulan, eh, kahit buo na lang na abo, no? isabod mo lang sa... I ibuos na lang po dyan? So, eh, ano lang, parang gabuno ka ng palay ba? Ay, isabog lang po dyan? I Sabog lang dyan. Ah, uh, tapos, ano na, ah, uh, mga gano'n po karami kaya yung bawat puno? At, uh, isang kutsara, pwede na. Isang kutsara? Kung halimbawa pong maliit pa anong abo yung ginagamit ninyo? Konti lang. Pwede rin na gamitan mo ng urea. o oh, 16-20. Urea o kaya 16-20. Hmm. Kapag malaki na, katulad nito, anong bunga na? Halo-halo. Halo mo yung urea, yes, 16-20. Pwede rin 'yun. Okay. Urea 16-20. Ah, uh, kwan. Complete. O pwede rin 'yun. Complete fertilizer. triple hmm. 14 Okay. Ay kung tutunawin naman po, gano'ng karami yung yung mix niyo ng abono pag tinutunaw sa tubig yung isang balde na mix ko yan mga kung ganitong ga bunga na siya mga isang balde mga dalawang tinapa isang balde dalawang tinapa hmm. yung sukat pag ganitong namumunga na so, okay dalawang tinapa rin yung buhos mo sa puno dalawang okay. tinapa rin yung ibuhos yan sa may puno may, ano na yung abono Tunaw na sa tubig. Tunaw na 'yung abono sa tubig. So, 'yun lang po 'yung pag para na pag-abono ninyo. Ah, insecticide po. Gumagamit ba kayo 'yung insecticide? 'Yung insecticide 'yung ginagamit ko sa ngayon. Meron lang 'yung lanit. Lanit. Saka 'yung gold dinalo ko lang. Ah, ano po 'yung pares ngayon na tagulan? Ano ba 'yung mga sakit na na-encounter niyo dito sa inyong ampalaya? 'Yung nakaraan, ano? Punggos. Punggos. Alimbawa dito po, sa dito ang dahon na to may pungkos wala. Kasi ngayon dito panibagong area ito. <coughs> panibagong area na maglipat kasi kung diyan ka permanente sa taniman mo, yung pungkos pabalik balik-balik lang yan. Ah, so dapat naman, alis ka. alis ka na naman, lipat ka naman sa ibang area. Ah, uh, mo muna yung area na may pungkos. Hmm. Ay, ah, okay. So dito sa dito po sa daon na to walang pungkos dito. Wala naman. Ah, ano po yung naging epekto ng punggo sa bunga o sa ampalaya? Kusang namatay. Ay, kusang namamatay parang may nakita na ako doon na makasama rin natin na farmer. Yak yung puno niya, yun na ba 'yun? Puno niya parang nabibiyak. Nabibiyak. Ay, yun ang nakita ko na ano. Kaya dahan-dahan na, na mababawasan yung tanim na ampalaya. Ayan, punggos insecticide ninyo ay gold at lanet, no? Kapag nag-spray po kayo ng insecticide naman ay gaano po kadalas dapat mag-spray ng insecticide? At kailan? Kailan dapat mag-spray? Pagitan lang naman limang araw, spray ka naman, o apat na araw. Apat na araw? Para yung mga itlog niya hindi mabuo. Ay, so nangingitlog. Ito pag nabuo itong piste na to, yan ulod na yan. Anong anong piste yan? Yan mga itlog ng ano yan, kulisap na ano. Maging uod na yan siya kung magdami. Yung natawag na dugma. Ayan. So dapat hindi na siya ma okay. may spray ang kagad. Dapat mas na yan. Mm. Maba, siya. So kung alin ba po pares ngayon, uh, po kayo. Bago kayo mag-spray, pagkatapos ng harvest. Oo. Okay. Dako na tayo sa kung magkano yung uh, ginastos ninyo sa inyong sa inyong gulayan. Ilang ilang puno nga po ito? Mga 200 plus lang ito. Sa 200 na puno. Nabili ako ng ano, buho. Bo, binili, binili ko yung buho yung isa ay eh, limang piso kasi malayo mm. bago ako nalang nagbiak mm. Yung mga tereng kasi yung tereng dito, ma marami sa akin. Sarili na lang. Sarili na lang. So ito lang yung buho, yung binili nyo. Yung Isang buho, ilang biyak yan? Walong. yan. Walong biyak? O, oh, apat lang, apat. Apat na biyak? At apat. Pero mahaba yan, mga ilang mga metro oh, kaya yan? mga bota, walong metro. Yan naman yung ginawa ninyo sa inyong trilis, no? Hmm. Yung balag. Ano ganito yung kanyang trilis. Okay. Ayan yung buho yung ginamit niya then gumamit siya ng kawayan at tiling tiring hindi tawag sa amin dito tiring ayan tapos ito naman buho na naman yung pagweton yung iba naman nating mga napunta na garden gumamit siya dito ng lubid pero dito ay sa kanya ay buho ayan so mga kaparmer isa pa palang tip ni kuya boy. ah, ito yung mga bunga na Ayan, nabubuo na nabu. Kailangan kapag ka, halimbawa ang sumabit, uh, dito halimbawa, kailangan ilaglag mo. Ito, ipalaglag mo sa kanyang kuan para maging tuwid. Hindi siya ma -re reject Tapos abuno, mga ilang ilang abuno na po yung nagastos ninyo na Bili, bili kilo-kilo. abuno po yon. Ano lang yon? 1620. 1620 zero. Okay. Hindi pa naubos. Yung urea, bili lang ako 10 kilo yung, yung Ay ah, yung insecticide po ilan na yung naubos ninyo? Uh, dalawang quart na, na. Dalawang quart bago kayo nito nakapag-harvest na. Oh. Magkano kayo yung isang quart nun? 500. Gold no? 500. Mga isang libo na palang gastos nyo sa insecticide. Kung dalawang quart, oh, okay. isang libo. Tapos yung abono ay 1,780. Okay. So Uh, 2700 ano pa yung ginastos niyo yung foliar ah, yung crop giant gumagamit po ako ng crop giant foliar fertilizer ay yung kan po uh, itong buho magkano naman yung bili niyo ginastos niyo sa buo binili mm, niyo ito 400 tiraso ito 400 times 5 2000 oh. big sabihin 4,700 na po yung gastos niyo oh. tawuhan po gumagastos kayo dito sa tawuhan wala na dito po pagtagulan. Dilig pa rin kayo? O wala na rin? Wala na sa ngayon, pero nung nakaraan, water pump. Ah, nakaraan naka-water pump din po kayo. Ah, oh. gamita namin ng water pump bago. Pero saglit lang naman siguro. Ah, saglit lang. Eh. So wala kayo masyadong gastos sa water pump. So ang gastos niyo ay nasa 5,000 na pala. Ilan na po yung na-harvest niyo lahat dito sa inyong ampalaya? Mga ilang kilo? Ah, uh, ngayon, medyo Nakabulyon na ng harvest, naka 100 kilos. Sa isang harvest lang, Oo. nag-harvest kayo ng 100 kilos. So, ibig sabihin ito, yung, ito pa lang yung kasagsaga niya. Oh. Nagkasagsag pa lang. Mga, estimated nyo po, mga ilan, mga ilang kilo na po na-harvest nyo, simula, nagsimula kayo pumitas. Mabuti na siguro mga 700 kilos na. 700 kilos na po. Mga ilang harvestan pa lang po yon Sampung harbisa na kayo. Hmm. 700. Magkano yung isang kilo yung, yung bili po ninyo, bili po ng, namimili dito sa inyo? Dito sa puno, 40 lang ko dito. 40 times 40 times 700. Sabihin po kung 40 sa 700 na sa 20,000 na po yung na-harvest ninyo. Naibenta ninyo. Yun ay binili lang po dito sa inyo. So wala na po kayong problema sa buyer, may bumibili po dito sa inyo ng gulay, no? Oo, oh, mayroon naman. Oo. So 28 may bawasan po natin ng ng 5,000 is 23,000. 23,000 mga ilang harbisan pa po kayong aabotin nito, Kuya Tikboy? Boy? Botin pa to mga dalawang buwan kung magandang kondisyon lang sa ano, bigla-bigla inang ulan. Mga dalawang buwan pa na harbisan. At uh, gano ka dalas po kayo mag-harvest? lang ng apat na araw. Harvest na naman. Harvest. So yung dalawang buwan ibig sabihin, sa 20 na harvest pa yung yung aabutin uh, niyo. So dito po nakita ko kayo mayroon kayong basakan at mayroon din kayong uh, gulayan. Ah, uh, napagkumpara niyo po yung basakan at saka gulayan. Saan po yung palagi niyo yung mas malaki yung kinikita? basakan okay rin may basakan ka ay pang kung mo ka konsumo mo mas important po yung kita sa gulay malaki kaysa basakan mas malaki yung kita ng gulay sa basakan kung alimba yung isang iktaryang gulayan mga ilang katumbas niya na basakan isang iktarya na gulayan mo kung kwan, hindi katumbas yan ng limang iktarya na no? limang iktarya na, na basakan So, isang hectare lang ng gulayan. So, ibig sabihin talagang maganda pa rin yung gulayan? Mm-hmm. Kumpara sa, ano, sa basakan? Hindi na magbagsak yung presyo ng gulay. mm -hmm. Hmm, Minsan, gabagsak din ang presyo ng gulay. Kaya, minsan, minsan, pinamigay mo na lang. Yung <laughs> Hindi na mabili. <laughs> Hindi na mabili. Ipamigay na lang. Okay. So, I hope, mga kaparmer, meron kayong natutunan ngayong araw dito sa gulay ni Kuya Tikboy at mas lalo nyo pang pag yung pagtatanim ng gulay. Okay, so salamat sa inyong panood sa ating video sa araw na to. Sa susunod na muli, paalam.